Tara't simulan natin. Kumuha ako ng malinis na paglalagyan pagkatapos 4 na pirasong dahon ng bayabas. At pinilas-pilas ko pa po ito ng maliliit lamang. Dito nga sa dahon ng bayabas, isang pinakamabisang remedyo para na rin talaga sa ating buhok. At kumuha naman ako ng 1 pirasong bawang lamang po. Dikdikin nga po ito pagkatapos naglagay po ako dito ng 2 kutsarang coconut oil. At idinirekta ko nga po itong isinalin dahil ibiblend ko po ito para magpino rin po ang pinagsama-sama nating sangkap. Kung wala naman pong blender, pwede naman po itong mano-manong durug-durugin nga lang po yung pinakadahon kasama nung bawang. Naglagay rin po ako dito ng 40 ml na tubig dahil kukunin natin yung pinagkatasan nito, yung pinagsama-sama nating sangkap. Napakabisa nito para sa buhok nating naglalagas o ikaw may kuto, pwedeng-pwede to para sa'yo. Pwedeng paggamitan dahil sa sangkap na ginamit natin, napakabisa rin nito. Pagkatapos ko po itong i-blend, dinirekta ko na po itong isinalin para kunin lamang yung malatubig, yung pinakakatas nito. At pagkatapos ko po itong isala, kumuha pa ako ng isang sangkap na aking ilalagay ang pinaka-shampoo po natin. Para mag-balance yung pinakaamoy niya at madalas mo na rin tong gamit-gamitin na parang pang-araw-araw mo na rin ginagamit na shampoo. At ang kagandahan nito sa dahon ng bayabas at yung pinakabawang, napakaganda niyan gamit-gamitin, nakakatulong siyang palakasin yung produksyon ng collagen lalong-lalo na sa ating anit. Dahil mayaman na rin to sa vitamin C. Tumutulong itong pigilan yung pagkawala ng ating buhok o yung pagkalagas. Sa aking shampong nilagay, isang sachet po, yung 3 piraso po sa isang buo. Ito'y nakadepende na rin po sa inyong gamit na shampoo at kumuha ka ng malinis na bote. Yung paglalagyan, ayan na yung pwede mong gamit-gamitin pang araw-araw na rin. At dun sa pinakaamoy niya, nag-balance dahil na rin sa shampong ating nilagay. Kung ikaw ay nakakaranas sa ating mga nabanggit, ay pwedeng-pwede to para sa'yo. Nakakatulong siyang manumbalik sa pagbalik na malusog ng iyong buhok. Nag-aalis ng pagkasira na kadalasang resulta din ng mga chemical na kung ano-ano ginagamit natin sa ating buhok. Paggamit nga nito, nakakatulong siyang magpasigla o yung pag-alis din talaga sa mga pagka-damage ng ating buhok, lalo na rin sa follicles ng ating mga buhok. Lalong-lalo na rin sa pagkaroon ng dandruff, pangangating ulo o kahit pa yung pagkalagas. Dito nga sa ating ginawa, mapoprotektahan na ang iyong buhok. Nagpapatibay sa mga hibla ng ating buhok. Like this video for more tips. Bye!